2,000 years later. Po tayo. Ulam tayo ng adobong paa ng manok. Paa ng manok. Sarap ito, sarap. Mabay na kayo sa amin. Wala. Wala ka ng pagkain nyo, sabay daw sa amin. Susawan. Suka na may sibuyas. Susawan, oo. Sibuyas, siling, ano ba ito? Dami na. Paminta. Paminta. Diyan muli na lakay.
Nakalilalaan natin ang mga ka. Panang manok. Ang sarap-sarap daw sabi niya. Tapos ang lambot-lambot daw ng panang. Kabanimit ba siya? Lambot.